And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Minahal ko yung mga anak niya, tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Pero hindi pa rin yun sapat. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Yumi. At ito, ang aking secret file. Akala ko natagpuan ko na yung taong mamahalin ko at mamahalin ako habang buhay. Nakilala ko siya sa isang dating app. Itago natin siya sa pangalang Abel. Isa siyang single mom. May 3 anak. Nagtatrabaho siya bilang nurse sa ospital. Nung umpisa, hindi siya masyadong nagre-reply. Kaya mas inigihan ko pa. Mas nag-effort pa ako sa pag-chat. Lagi ko siyang kinukulit. Dumating pa sa puntong pag nagve-video call kami, ay ipinapasilip niya ang anak niya. Sa akin naman, hindi mahalaga kung merong anak ang isang tao o wala. Kahit binata pa ako. Then dumating yung araw na nagkita na kami. Pauwi siya galing trabaho at galing ako ng tindahan ng amo ko. Nagpaalam akong umalis. And by the way, isa akong reseller ng ukay-ukay. And at the same time, tumutulong ako sa amo ko sa tindahan niya. Nung nagkita kami, nagulat ako sa itsura niya. Magandang maganda siya. May pagka-boyish nga lang. Cute. Chubby. At malinis ang kutis. Nasa malayo pa ako nang mamukaan niya ako. Kumaway siya sa akin at nakipag-shake hands. Ang lambot ng palad niya. Hindi nagtagal ang kwentuhan namin ay hinatid ko na siya sa sakayan para makauwi siya. Lumipas pa ang mga araw, tuloy-tuloy lang ang komunikasyon namin. Lumalabas kami kapag may free time siya. Nahulog ako ng mabilis sa kanya. Ramdam kong mahal ko na tong taong to. Then dumating yung araw na nabulag ang nanay niya. Na-share niya sa akin na hirap siya sa pagbabantay ng mga anak niya. Hirap siya sa pag-aasikaso sa mga anak niya. Kaya hiningan niya ako ng tulong. Pinapunta niya ako sa kanila. Sinabi niya, dun sa nanay niya, na boyfriend niya ako. Ang bilis ng pangyayari. Naging madalas ang paghahatid ko sa mga pangangailangan nila.
Ako ang inuutusan niya. Dahil sobrang busy at pagod siya sa trabaho. Minsan pa'y ako ang uma-attend sa mga school activity ng mga anak niya. Wala lang sa akin yun dahil mahal ko siya. Okay na okay ang takbo ng relasyon namin pati sa mga anak niya at parents niya. Minahal ko yung mga anak niya tulad ng pagmamahal ko sa kanya. Then dumating ang COVID. Medyo mahirap ang kalagayan noon. But eventually nakayanan naman namin ang lahat. Humupa na ang COVID, back to normal. Tanggal na ang quarters nila sa ospital, so uwian na siya. Naaasikaso niya na ang mga anak niya. Planning na rin siyang mag-abroad noon. Nag-apply siya for Singapore, kaya naman pumunta siya ng Maynila kasama yung dalawa niyang mga katrabaho. In-interview sila at nag-exam. Ilang araw ang lumipas, umuwi na sila. Ramdam ko yung hirap ni Abel. Basta ang alam ko, sa hirap at ginhawa ay sasamahan ko siya. Minsan wala kaming makain dahil lang sa liit ng kinikita ko. Nawalan din ako ng diskarte. Minsan, napag-uusapan namin ng nanay niya yung tungkol sa tatay ng mga anak niya. Sa akin, okay lang naman kung dumating yung araw, nakakausapin siya ng ex-live-in niya tungkol sa mga anak nila. Dahil may karapatan pa rin naman ito sa mga bata. At that time, may galit pa si Abel dun sa ama ng mga bata. Sabi ko sa kanya, huwag siyang magalit. Dahil ama pa rin yun ng mga bata. Lumipas ang panahon, kailangan niyang lumuwas ng Maynila para asikasuhin kung saan siya nag-aaral dati sa kakailanganin niya sa pag-alis niya. April 22, 2023, nagkita kami. May pasalubong ako sa kanya noon. Nung makita niya ako, tuwang-tuwa siya. Tumakbo siya papalapit sa akin nang nakangiti. Sabay yakap. April 26, galing siyang duty, direct flight papuntang Maynila. Bago siya mag-eroplano, nagkausap pa kami. Nang mag-land siya sa Maynila, hindi na siya tumasagot sa mga tawag ko. Ang naisip ko noon, baka napahaba ang tulog. Kinabukasan, nag-aalala na ako. Ano bang nangyayari? Dahil hindi ito sumasagot sa messenger sa akin. Ni Sin, wala. Kaya ang ginawa ko, tinawagan ko ang nanay niya. Sakto ang pag-uusap namin ng nanay niya. Dahil ang sabi sa akin, nagpadala daw yung anak nila dahil may kailanganin sila. Gumaan ang pakiramdam ko. Nalaman kong okay siya. Pero nakakapagtaka kung bakit hindi siya nagre-reply sa akin. Tinawagan ko kinabukasan ng nanay niya. Pinapasabi ko na mag-respond sa akin. Ang sabi, ayaw raw magpa-istorbo dahil busy at pagod. Nakapagtataka naman ang rason niya. Sa tinagal-tagal namin, lagi naman siyang busy sa trabaho. Pero nakakapag-usap pa kami. Minsan nga'y tumatawag pa siya sa akin kahit nasa trabaho siya. Ngayon na nasa Maynila siya, bigla na lang siyang nakipag-cut ng communication nang walang pasabi. Sinubukan ko siyang tawagan pero mukhang nakablock na ako kay Abel. So iba na talaga ang kutob ko sa mga nangyayari. That time, gamit ko ang laptop niya. Nag-check ako ng email. Kasi yung email na naka-attach doon is email niya. Then nakita ko yung notification ng mga iba't ibang apps doon.
na nagagamit niya. Nung una, nag-focus ako sa mga name ng mga Grab driver na nasakyan niya. Sinearch ko sa FB lahat at nag-message ako. Kinabukasan may nag-reply sa akin na driver. Tinawagan ko to, kinausap ko. Tinanong ko kung may naihatid siyang babae sa location na yun. Sabi niya meron. Tinanong ko sa kanya kung may kasama ba. Oo, may kasama raw. Tinanong ko ngayon kung lalaki o babae. At ang sabi sa akin, lalaki. At dito ko napag-alaman na may kinakasama si Abel sa Maynila. Hindi pa rin ako napanatag sa mga nakuha kong impormasyon. Kaya nagtungo ako dun sa notification ng mga order niya na pagkain. Nakita ko nga na parang pang 2 tao yung ino-order. Sakto, may nag-pop up na notification ng order that time. On the way yung pagkain. Chinat ko yung rider. Nag-reply ito. Nakita ko order received na. Tinanong ko uli sa rider kung lalaki o babae yung nag-receive. Sabi nito lalaki. Tinanong ko kung baka trabahante ng hotel. Pero ang sabi, hindi dahil nakapambahay. Kinabukasan nag-abang uli ako sa email kung may magpa-pop up na order. At ayun. Doon ko na-kumpirma ang lahat. Ex-live-in partner niya. Ang kasama niya. Bumaba pala ex-live-in partner niya na itago natin sa pangalang Dan from Baguio to Manila. Wala akong magawa kundi hintayin yung pagbabalik niya. Masakit. Pero tiniis ko yung sakit ng ilang araw. Hindi ako kumakain ng ayos at hindi ako makatulog. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa sobrang sakit. Durog na durog ako. Nangingibabaw sa puso ko na mahal ko siya. May 5 nang makabalik siya sa Zamboanga. Nakita kong nasina niya yung mga message ko sa FB. Nung dumating siya, kausap niya pa yung nanay niya at yung tatay niya, disappointed sa mga nalaman. Nagalit sa akin at sa kanya yung tatay at nanay niya. Bakit raw nakipagkita pa siya sa ex-live-in partner niya? At ako naman daw, bakit sobra-sobra yung pagsiselos ko? Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko ininda yun. Dahil ang focus ko that time ay makapag-explain siya sa akin. Pero nung nag-usap kami, alam kong nagsisinungaling siya sa mga rason niya. Alam ko sa loob ng 10 araw niya na nasa Maynila siya, nasa iisang kwarto sila ng ex-live-in partner niya. Ang reason niya sa akin, nag-usap lang daw sila tungkol sa mga anak nila. May business meeting daw si Dan lang dun sa Maynila. Pero hindi pa rin ako naniniwala. Sinubukan kong palipasin. At syempre, tinanong ko siya kung gusto niya bang bumalik na Maynila. Ang sagot niya sa akin, hindi niya pa alam. Maya-maya pa, sinabi niya na sa akin na may pagkukulang raw ako. Ewan ko, DJ Rocky, napatanong din ako sa sarili ko. Ano? Anong pagkukulang ko? Pinag-usapan namin ang lahat. Sabi niya,
Kulang daw ako sa pag-intindi. Kulang daw ako sa pag-unawa. O sige, ibibigay ko yun sa'yo. Sabi ko sa kanya. Then, pagkatapos ng pag-uusap namin, nag-isip ako. Nag-isip ako kung hanggang kailan ko kaya yung ganito. That night, pinagmamasdan ko siyang natutulog. At habang pinagmamasdan ko siya, ay tumutulo ang mga luha ko. Iniisip ko na baka hindi ko na ulit mahawakan yung mga kamay niya. O hindi ko na siya uli mayakap uli. Matapos ang pag-iyak ko, bumangon ako. Nagyosi ako. Napatingin ako sa cellphone niya. Sinubukan kong buksan, pero wala na akong access. Mahimbing ang tulog niya noon. Kinuha ko ang kamay niya para ma-open yung cellphone niya. Na-access. At doon may mga nakita ako. 2 buwan na pala silang nag-uusap ng ex-live-in partner niya. Naakala ko hindi umabot ng 2 linggo. At ang masakit pa nito, ramdam ko sa conversation nila na mahal pa rin nila ang isa't isa. Pero kahit sinampal na ako ng katotohanang mahal pa rin nila yung isa't isa, bakit ganun? Hindi ko pa rin magawang iwan at hiwalayan si Abel. Dahil sobrang mahal ko siya. Hanggang ngayon, DJ Rocky, kumakapit ako. Kahit alam kong talo na ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako tatagal at kung hanggang saan ako tatagal. Hindi ko na alam. Parang sasabog na ako. Lahat naman ginawa ko para sa kanya. Para sa mga anak niya. Para sa mga magulang niya. Pero hindi pa rin pala sapat. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Yumi. At ito, ang aking secret file.